Mayang udto sa inyong tanan, niya ta diri sa PTV Davao para mag-attend sa regular Talk to the People address ni Presidente. Balitang bakuna, nasa 27,800, nasa 27,806,881 ang total doses administered as of August 15, 2021. Samantala, mahigit 12 milyon ang fully vaccinated na po, no? Inaasahan natin na patuloy ang pagtaas ng pagbabakuna. Salamat sa tumataas na kumpiyansa ng mga mamayan at habang patuloy ang pagdating ng mga supply. Dumating kahapon, August 15, ang 469,200 doses ng Moderna COVID-19 vaccine. Sa bilang na ito, 319,200 doses ay binili ng pamahalaan, samantalang 150,000 doses naman ay binili ng pribadong sektor. Dumating din yung Biyernes, no, August 13, ang 15,000 doses ng component 2 ng Sputnik V vaccines na binili ng pamahalaan. Samantalang, mayroong 578,800 doses ng AstraZeneca ang dumating noong Biyernes. Ito naman ay binili ng pribadong sektor sa pamamagitan ng programang A Dose of Hope. Usaping ayuda. Ito po ang status ng distribution ng financial assistance ng national government sa mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila as of August 15, 2021, ayon sa Department of Interior and Local Government. Nasa 29.31% na po ang na-distribute. Katumbas ito ng mahigit 3 bilyong piso or 3,299,290,000 mula sa total na mahigit na 11 bilyong piso or 11,256,348,000. Nasa mahigit 3 milyon or 3,299,290 ang actual recipients o makakatanggap ng payouts. Nangunguna ang Makati sa distribution na nasa 51.48%. Pangalawa naman po ang Taguig, nasa 50.94%. Pangatlo ang Caloocan, 45%. Pang-apat po ang Marikina, 36.02%. At panglima ang Pateros na nasa 35.23%. COVID update naman po tayo. Ito po ang ranking ng Pilipinas sa mundo ayon sa Johns Hopkins World Meter COVID-19 data at WHO COVID-19 dashboard. Number 21 po ang Pilipinas pagdating sa total cases. Number 24 naman po tayo pagdating sa active cases. Number 133 naman po tayo sa cases per 100,000 population at number 92 sa case fatality rate na nananatiling 1.7%. Tingnan naman po natin ang mga bansa dito po sa Southeast Asia at ang kanilang mga aktibong kaso. Ito ay ayon din po sa World Meter COVID-19 data, no, as of August 16, 2021. Nangunguna pa rin po ang Indonesia na mayroong 384,807 aktibong kaso. Pangalawa ang Malaysia na mayroong 247,261 aktibong kaso. Pangatlo ang Thailand na mayroong 210,943. Pang-apat ang Vietnam na mayroong 166,766. Panglima ang Pilipinas na mayroong 102,748 aktibong kaso. At dito nga po sa ating bayan, nasa 14,749 ng mga bagong kaso ayon sa August 15, 2021 datos ng DOH. Mataas pa rin po ang ating recovery rate, nasa 92.3%. Meron na tayong 1,608,528 na mga gumaling. Samantalang malungkot po namin binabalita na nasa 30,340 ang binawian ng buhay. Nakikiramay po kami sa mga naulila. Nasa 1.74% ang ating fatality rate. Tignan naman po natin ang daily cases by date of onset of illness. Makikita ang patuloy na pagtaas ng mga kaso, kaya mag-ingat po tayo ha. Maging homeliners, manatili sa bahay, mag-mask, hugas, iwas, at bakuna. Kung may schedule na po tayo. Tignan naman po natin ang kalagayan ng ating mga ospital. No? Naku, tumataas po talaga ang mga utilization rates ng ating ICU beds. Dito po sa ating national na sitwasyon, 70% po ang mga utilized na ICU beds.
60% naman po ang utilized na isolation beds, 61% ang utilized ward beds, at 51% ang utilized ventilator. Samantalang sa Metro Manila po nasa 71% na po ang utilized ICU beds, 64% ang utilized isolation beds, 63% ang utilized ward beds, at 56% ang utilized ventilators. Naka-flash po sa screen ang DOH Hospital Hotlines, kasama na ang One Hospital Command Center. Ulitin ko po, tawagan po natin itong mga numero nito bago tayo magpunta ng hospital para masiguradong matatanggap tayo sa hospital na pupuntahan natin. I-dial lang po ang 1555 o di naman kaya ang 0915-777-7777, 0919-977-3333, 02-886-50500. Makikita rin niyo po ang DOH telemedicine contract details para naman sa libreng medical consultations. Sa COVID concerns and emergencies, makikita ninyo naman ang COVID-19 hotline number sa Metro Manila. Nakalagay po ito sa ilalim ng lungsod at mga numerong po pwedeng i-text or tawagan. On other issues, on behalf of the Filipino nation, President Rodrigo Roa Duterte extends his sincere condolences to the government and to the people of Haiti for the tragedy and devastation caused by the strong earthquake that struck Haiti. Ayon sa initial report ng Department of Foreign Affairs, wala pong Pilipinong naapektuhan ng lindol sa Haiti. Ang sentro ng lindol ay hindi po sa Port-au-Prince, ang kapitolyo ng Haiti. Kung hindi, kung saan naroon ang marami sa ating mga kababayan. Sa Afghanistan naman po, gumawa na ng arrangements ang DFA para sa repatriation ng mga natitira pang Pilipino na nasa Kabul, Afghanistan. Nasa 32 Pilipino ang nailikas po kagabi at ngayon ay nasa Doha na at nag-iintay na kanilang flight pabalik ng Pilipinas. Samantalang merong 19 pa po sa ating mga kababayan, ang ilan ay naghahanap pa ng mag-repatriate na bukod dito. At sa ibang mga bagay pa rin, binabati natin ang Team Philippines sa kanilang 4 silver medals at 2 isang bronze medal sa katatapos na 53rd International Chemistry Olympiad hosted by Japan. Patunay na mga ito sa galing at talino ng estudyanteng Pilipino. At panghuli good luck po sa Team Philippines na sasali sa 2020 Paralympics na nagsisimula next week, August 24 sa Tokyo, Japan. Go for gold! Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Makakasama po natin ngayon sila DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Althea de Guzman, Philippine Genome Center Dr. Cynthia Saloma, at UP-PGH Infectious Expert Dr. Edsel Salvania. Siguro po, unahin ko muna po si Dr. Cynthia Saloma ng ating Genomic Center. Ma'am, marami pong naaabala, na nakapasok na raw itong mas matindi pang nakakahawa at mas matinding nakakamatay na Lambda variant. Ano po ang latest nating findings dyan sa ating UP Manila Genomic Center, Ilan ba hong mga kaso na ng Lambda variant ang nakapasok at ano pong sitwasyon? Magiging majority variant na ba ho itong Delta variant? Dr. Saloma. Lang po tayo nakadetect ng isang Lambda variant. It's lineage C.37 po, isang babae na 35 years old. Hindi pa po natin alam kung ROF siya o is a local case. Pero so far po, isa pa lang po yung ating nakita sa Roque na Lambda variant sa Pilipinas kahit po na pinaigin na natin yung ating genomic surveillance. Ma'am, ano na po ang status natin? Predominant variant na ba ho ang Delta Lambda, ang Delta variant o yung UK variant pa rin po ang ating predominant? So, Secretary, if I can show you share this really has overtaken the other variants of concern. So, di ba po dati marami tayong beta at saka alpha. Ngayon po yung ating mga sampling na i-sequence, pinakamarami na po ang Delta variant. Okay. If I can Maraming share salamat, the Secretary, Dr. Saloma. Punta naman po natin si Dr. Edsel Salvania. Dr. Salvania, ang tanong na marami, ngayong nandito na ang Lambda variant.
anong dapat asahan ng ating mga kababayan? Dr. Salvania. Yes po, good afternoon po, folks, Roque. Yung Lambda kasi, ito ay tinatawag na variant of interest. Ibig sabihin, it's a lower level than yung tinatawag na variant of concern katulad ng Delta. At ito po ay nakita po natin una sa South America and mukhang meron siyang yung mga mutations na maaaring makaapekto sa efficacy ng ating vaccines. Pero hindi pa po ito proven. Sa katunayan, sa US, ang US CDC does not even consider Lambda variant of interest. So kailangan lang po talaga natin itong bantayan. Sa akin, mas nakakatakot pa rin talaga ang Delta. At kung anong ginagawa po natin para sa Delta, gagana po yan para sa Lambda. And yung Lambda, kailangan lang pag-aralan, pero mas nakakatakot pa rin talaga ang Delta. Okay. Maraming salamat, Dr. Edsel Salvania. And finally, we have our Suki also, Dr. Alithea de Guzman. Ma'am, ang tanong ng marami questions, are we on track? Or totoo ba ho yung sinasabi ng iba na parang hindi natin na kukuha yung epektong inaasahan natin sa ating ECQ? Dr. de Guzman? Thank you very much, folks, at magandang hapon po. So let me just share my screen and I will go straight to our case data po. So, gusto po namin ipa-po na, apologies, sir. I'll just go straight to that, sir. Sorry po. So kahapon po tayo ay nag-register nga po ng ating highest daily cases after we had that high noong Abril at 14,749 at nakikita nga po natin na unti-unti nga pong tumataas yung porsyento na naaktibo among our cases. Pero tulad nga po na nabanggit nyo, hindi tayo nakakakita sa ngayon ng pagtaas o pagbabago ng ating cumulative case fatality rate at naiiwan nga po siya at around 1.75 and as of yesterday, it's at 1.74. So balit, ang nakikita natin ay itong ginagawa natin na ECQ at ang mga dagdag na response na ginagawa natin ay posibleng hindi pa nga po natin mararamdaman. Kaya nga po dito sa ating epidemic curve, nakikita natin na meron po tayong pagtaas pa ng kaso. At sa ngayon, nitong nakaraan linggo, tayo ay nag-report ng average of 12,009 cases versus the 8,825 we reported in the week prior. And most of these cases are not coming from the Visayas and Mindanao anymore, but rather from the National Capital Region, which is represented here by the blue bars po. At nakikita natin na ang pagtaas na ito hindi lamang po nakakonfine sa NCR+. So this is a challenge po talaga to the country because we're in the peak in April, much of the cases were really coming from the NCR+ areas. Makikita po natin dito, ang pagdami ng kaso ay hindi confined doon. Kung hindi, nakikita natin siya across all island groups, but the fastest increase are with the blue and green lines representing NCR+, and the red line representing the rest of Luzon. Kaya naman ngayon, tayo ay nagtala ng high-risk case classification with a 65% increase in our cases. Meron po tayong 9 na rehiyon na nakatala din as high-risk case classification. Pagdating po sa ating healthcare capacity, kinakaya pa ba natin? Sa ngayon, karamihan ng ating rehiyon ay nasa moderate risk healthcare utilization po na may dalawa po tayong rehiyon, Quezon at Region 2, na nagtatala na po ng high-risk healthcare and ICU utilization po. Pagdating naman po sa National Capital Region, ang ating trajectory ay nakikita pa natin na pataas. From just 2,160 average cases per day last week, we're at 3,260. At makikita natin dito po, lahat ng lugar ngayon sa NCR ay nagtatala ng high-risk ADAR. Napapansin din natin na in terms of their bed utilization, umaabot po tayo ngayon sa moderate to high risk. Kaya naman po patuloy ang Department of Health at ating
iba't ibang ahensya na dagdagan pa no ang ating mga kama, hindi lamang the total beds but especially our ICU beds. And right now we're also adding no and paying closer attention to the number of pediatric beds that we are adding no in our hospitals. Gusto ko lamang din po ipa-abot spokes na sa ngayon based on our alert levels, wala na po tayong alert level 1. Karamihan po ay nasa alert level 4 na po. Ibig sabihin, kasabay ng pagdami ng kaso ay yung pagtaas din po ng ating mga utilization rates. At ito po, pagdating naman po sa ating deaths, bahagya pong may pagdami tayo ng deaths na nakikita. Tayo ay nag-average ng 75 deaths per day for the first 2 weeks of August, and this is nearing the 84 deaths per day we saw in July, at yung higit na pagbabantay sa 4 na rehiyon kung saan nakikita tayo ng pagtaas ng deaths, at ito ay yung NCR, Region 3, Calabarzon at Region 7. Ngayon tungkol sa tanong, tayo ba ay tuloy-tuloy pang tataas? Ito po yung gusto namin ipaabot. Isang naging obserbasyon natin ay kahit tayo po ay naka-ECQ, nakita natin na bahagyang bumaba yung mobility po natin, Kaya lang kung ikukumpara po natin sa mobility nung tayo ay under ECQ noong Abril na talagang bigla ang pagbaba, ngayon pong ECQ na nakaraan ay hindi ganoon kababa yung reduction ng ating mobility. Kaya naman ito po yung aming panawagan. Tuloy-tuloy pa nga makikita pa natin na tataas ang ating mga kaso, pero may magagawa pa po tayo para pabagalin yon. At nabanggit nga natin ay ang MPHS natin, ay ang pagbabakuna, ang agarang pagpapatingin at pag-isolate at quarantine po. At again, the goal for this interventions is actually to prevent more severe and critical cases. Doon sa mga estado ng iba't ibang variant sa ating bayan ngayon. Dr. Saloma? Okay po, folks, permission to share my screen. So, ito po yung aking ibahagi sa inyo. Let me see. So, ang ating genomic biosurveillance po, this is the update as latest as of 16 August 2021. So this is the Delta variant. This is the global epidemiologic profile of the Delta variant worldwide as latest data po from the Global Initiative on the Sharing of All Influenza Data, where more than 2 million whole genome sequences of SARS-CoV-2 have been deposited as late as August 13. Makikita po natin dito na essentially, yung Delta variant po yung nag-take over na sa blue. Sa red na po ito, this is the Alpha variant before, which was the dominant variant all over the world. Pero ngayon po, nakikita natin na since May 2021, ang bilis po ng pagtaas nitong Delta variant. Almost 99% of sequence cases are now Delta variant. If you look naman po sa regional distribution nitong variants and sequences worldwide, makikita po natin na in the continent of Africa, Asia, Europe, Oceania, as well as North America, dominant na po talaga ang Delta variant, except in South America, where we still have a lot of Gamma cases. Yung Lambda naman po, doon po naman ay makikita marami po doon sa Peru, kaso nga lang po yung Peru, hindi naman malaki yung kanilang genomic biosurveillance capability, kaya kaunti lang po yung na-sequence nila. So sa atin naman po, ito po yung ibinahagi ng Department of Health kahapon. We already have a total of 807 Delta variant cases from the different regions of the country. In contrast, we have about 2,483 data as well as 2,232 alpha cases. Sa Pilipinas po, sa ibang bansa, marami po talaga yung alpha cases. Pero sa atin pong bansa, na-notice po namin na mas marami po tayong beta cases as compared to alpha cases. And gusto ko rin ibahagi sa inyo na we are looking at a slight increase in the number of P.3 cases that we have been detecting in our genomic biosurveillance efforts. So continue. So this is po the comparison between the different variants that we have sequenced. So these are absolute values. Manotice niyo po ninyo noong March and April, marami po talaga tayong sequence. Noong May po medyo kaunti yung ating sequence. Pero simula ngayon tong June and July, marami na po tayong sequence. At makita po ninyo in comparison to June, yung ating pong July number of cases ng Delta, ito pong purple, ito po Delta cases. Itong pink po are the beta cases and ang alpha po yung alpha is beta po is pink and the alpha po is the
slight light purple. So kung makikita po ninyo dito, in June, very, very few. We started detecting the Delta cases in May, very, very few in Delta, mostly in the ROFs. But eventually po in June, we detected 72 samples in swabbed in June. But immediately within July, ang taas po, about 10-fold increase, about 721 cases, puros po Delta ito noong July. I-compare naman po natin yung nakikita natin sa National Capital Region. You will also notice that the rise in cases for Delta in comparison to Alpha and Beta is even more dramatic in the National Capital Region. If you can see po, wala pa tayo nakita na Delta noong May sa mga naswab natin samples sa May mula sa NCR. Pero sa June po, mayroon tayong mga 10. And immediately po, in July, ang bilis po ng pagtaas ng kaso nitong ating Delta in comparison po to the Beta and the Alpha cases. No? So kung titingnan po natin in terms of percentage, we will see, for example, that in the national average, we had about 3.81% of total cases na nakita natin ang Delta. Tapos sa June ay bahagyang pag-akyat, 5.84. Pero po nationally, based on submitted samples to us, mga 42% na po ng ating mga total sequences ang Delta. And this is even more noticeable po in the National Capital Region, where from about 10.56% of cases in June, nakikita po natin na ang mga Delta po ay nagtitake over na sa ating Alpha and Beta cases. So just to summarize what we know so far about the Delta variant, and these are based on data from the US CDC and other sources, we have noticed also within our country that the Delta cases natin have a much lower city values in RT-PCR. So you'll notice that when people submit to us yung sequences for whole genome sequencing, ang ating pong requirement is a city value of 30. Pero sa mga naibigay po sa amin na nagiging Delta po, ang baba po talaga ng mga city values nila. Sometimes you get city values of 12, 14, 16, or 20. That is a very, very dramatic. So mataas talaga po yung viral load. No? So other cases, there have been reports worldwide that the viral shedding is about 18 days versus the traditional 13 days. So meron po siyang implications sa quarantine, but how deep it is and more data would be needed for this particular instance. And number 2, the risk of reinfection of Delta has been detected to be higher compared to Alpha, with reinfection higher for those who have been vaccinated or have undergone, been infected for more than 6 months. And the severity of illness, there are some early reports that there should be some severe illness, but this data requires further validation that the spread of Delta, this one po is alam naman lang na ibalita naman po ito, it spreads as easily as chickenpox with an R0 of about 5 to 9. It is more transmissible than SARS, than MERS, and Ebola, even common colds, flu, as well as smallpox. But very important po, this one in number 6, that's why we really need to not only to vaccinate, but also to wear the mask, even if you're already vaccinated, because vaccinated people carry huge amounts of the virus, can be just as contagious as the unvaccinated people. But very, very important is the fact that, well, as much as 75% of breakthrough cases have been detected with the Delta variant, and that could happen. The symptoms were much milder, and that, of course, this is data in the US and other countries, 99.5% of deaths are occurring in the unvaccinated. That's why it is really, really imperative that we get ourselves vaccinated when it is our turn. On the Lambda variant naman po, spokes, the first collection date, we only have detected one. The swab date was on July 22, 2021 from a 35-year-old female. Our epidemiology bureau was first detected in Peru in December 2020. It has now been detected in 29 countries, but mostly in South America. The in vitro data from experiments in Japan showed that the mutations in the Lambda variant could have potential for immune evasion. For now, it is still considered as a VOI, and that we need more information as to its clinical as well as its epidemiologic implications. So yun lamang po, spokes. Maraming salamat po. Thank you very much, Dr. Saloma. Pumunta na po tayo sa ating open forum. Yusek Roque, go ahead please. Yes, thank you Secretary Roque at good afternoon po sa ating mga bisita. Ang unang tanong mula kay Chris Jose ng Remate Online. Secretary Roque, ano daw po ang masasabi ninyo na maging si Manila Mayor Isko Moreno ay nagpositibo po sa COVID-19? Isa po siyang patunay na kahit bakunado ang isang tao ay maaari pa rin tamaan ng COVID-19.
Well, unang-unang po, we wish Mayor Isko Moreno good health. We hope that he gets well soon. No? Well, hindi naman po talaga sinasabi ng mga eksperto na ang mga bakuna ay garantiya na hindi tayo magkaka-COVID. Ang sinasabi po ng mga eksperto, lahat po ng bakuna natin, epektibo para maiwasan ang seryosong pagkakasakit o pagkakamatay dahil po sa COVID-19. So yan po ang karanasan ni Mayor Yorme ngayon. No? Sa tingin ko naman po, precaution yung kanyang paghuhospital, pero sa tingin ko po ay siguro po moderate ang magiging kaso niya at hindi na po siya magiging critical dahil bakunado na po siya. Second question po niya, may naging rekomendasyon na ba ang Metro Manila Council sa IATF kung papalawigin nito ang ECQ sa NCR na nasa ilalim ng 2 linggong ECQ na magtatapos sa August 20? Wala pa pong rekomendasyon at lininaw po ni Mayor Olivares na bagamat nagkaroon ng ulat sa isang pahayagan na di umano ay nag-meeting ng mga mayor, wala pa pong ganyang pagpupulong na nangyayari. Opo. Ang pangatlo niyang tanong, sa palagay ninyo, kakayanin pa ng gobyerno kung i-extend ang ECQ sa NCR? Similar question po with Rosa Licos ng UNTV, Laila Salaveria ng Inquirer at ng Daily Tribune News Desk. Well, gaya ng sinasabi ko po, ang ating objective ay sinasabi nating total health. Bawasan yung kaso, pero hindi naman po pwede na dadami yung mga maghanay na nagugutom. So, tignan po natin ang datos. Meron pa po tayong mga araw, no? At sa tingin bago po magkaroon ng epekto yung ating ECQ, no? At so miski dumating po ang 20, hindi pa rin po natin makikita yung pagbaba, no? Yan po yung ating karanasan dun sa 2 pagkakataon na tumaas ang kaso natin at ang ECQ rin tayo. Thank you, Secretary Roque. Po tayo kay sino ba ho ang nasa Zoom ngayon? Si Secretary Mela, Lesmoras. please go ahead. Hi, Secretary Roque at sa ating mga health experts. Secretary Roque, pwede pong unahin po muna ating mga health experts. Go ahead. Opo. Secretary Roque, for our health experts lang, given the reports nga na ipinesent natin kay Dr. Abdi Guzman, Dr. Salvania, Dr. Saloma, ano po yung maimumungkahi ninyo para nga si ECQ natin? Kasi we understand yung Delta cases ay tumataas na at may Lambda variant na rin na nadetect sa Pilipinas, particularly para sa NCR. Ano po kaya yung maimumungkahi nyo sa ating mga otoridad? Napapanahon ba para i-extend pa ang ECQ o kaya rin naman ng ating bansa, particularly nga ng NCR na magbaba na ng quarantine into MECQ? Dr. De Guzman? Itong sumagot Yes, una. sige, panimulan ko po, no? So, patungkol sa usapin ng ECQ, tulad nga nabanggit ni Spokesari, ito'y kailangan talagang pag-aralan. Alam po natin yung malaking impact po talaga niya sa ekonomiya natin kung tayo magpapalawig pa. Ito'y pag-uusapan at i-review mabuti po sa ating susunod na IATF. So, balit hindi man po siguro nakaka-excite na sabihin, pero yung mga ginagawa talaga natin ngayon, these are the things that work. But we need to do it correctly and consistently. The masking, the face shield, the physical distancing, nakikita natin ang clusters hindi na lamang po sa mga workplaces at establishment, pati po sa bahay. So kailangan ng pag-iingat ay nasa lahat ng settings po natin. Siguro yung huli kong yung 2 gusto pa namin ipaabot ay yung pagpapakbakuna, and I'll let Dr. Edsel further elucidate on it. At yung ikatlo po ay yung agarang pagpapatingin. Nakikita natin ngayon, matagal pa yung interval between finding a case and then isolating them. That's still almost 7 days. And the 7 days na hindi po natin na-isolate ang mga kaso na to ay 7 araw po na posibleng sila ay nang-i-infect pa ng ibang mga individuals. Opo. Yes. Siguro dagdagan ko lang po yung sinabi na ni Director Thea. It's very difficult to see what's happening in real time kasi meron po talaga yung delay. Kumbaga, di ba, yung stars, for instance, di ba tinasabi natin that 1 light year away. So, yung nakikita nating ilaw sa star na 1 light year away, 1 taon na yon.
So hindi naman ganun katagal para sa COVID. Pero it's about 14 days yung delay nung ating mga interventions. Kaya ang nakikita natin ay yung mga infections na nangyari 2 weeks ago. So yung naglagay na tayo ng mga things, but katulad nga rin ng sabi ni Director Thea, yung vaccination is really what will change the course of this pandemic. Kasi nakita nga natin more than 70% of seniors in NCR are already vaccinated. And we know that even though the seniors only represent 20% of the cases, yung deaths, 60% ang galing sa kanila. So alam natin, pag binakunahan natin ang majority ng mga vulnerable population, yung mga mamamatay will go down by 90%. And so kahit madami pa man yung cases na yan, kung mas konti ang nagkakaroon ng severe disease, hindi ganun kabigat ang magiging yung burden sa ating healthcare system, and we can continue to remain open para naman yung economy rin natin ay tuloy-tuloy nang makarecover. So yun po yung importante. Let's see what happens over the next week or so, and also at the same time continue to encourage people to get vaccinated kasi ito po talaga ang magiging long-term solution natin dito sa problemang ito. Opo. Thank you po. And I don't know if Jovan can show actually yung PowerPoint ng faster projection, no? But we'll see, no? Kung kaya i-project yan, ititignan natin na i-magnify natin yung period na covered now, no, to see where we are as against the projection of faster. Pero kung maalala ko po yung figures, and I just looked at it last night, mukha namang pong we are more or less seeing in reality what was projected by faster. Kasi yung projection po ng faster talaga is kung hindi tayo mag-ECQ, aabot hanggang 525,000 yung kaso natin, no? Pero yung lumalabas po ngayon ay if we succeed with this ECQ, hindi naman po ibig sabihin na completely bababa yung ating mga numero. Iiwasan lang natin yung talagang saksakan ng taas na ma-overwhelm yung ating mga health facilities. Pero if I'm not mistaken, ang projection po is we will achieve something like 20,000 cases, no? Which is still of course a lot lower compared to 525,000 na projected kung hindi po tayo nag-ECQ, no? So maya-maya po tingnan natin if we can reflash in our screen yung projection ng faster. Next question, Opo. please. And Secretary Roque, kasi we understand, may talk to the people, si Pangulong Duterte mamaya, at alam naman natin yung ating mga kababayan, isa to sa mga inaabangan. Initially, mapag-uusapan na po kaya yung bagong quarantine classification for NCR, at ano po kaya yung magtutulak sa IATF at kay Pangulong Duterte para i-extend pa nga itong ECQ sa NCR? Well, mamayang gabi po, walang ganong usaping mangyayari. Bukas po ang magiging pagpupulong ng IATF, initial pagpupulong for the next quarantine classification, no? And the recommendation will have to be finalized, if I'm not mistaken, baka mga around Thursday after a period has been given sa mga LGUs na umapila. So wala pa po ngayong usaping reclassification. Secretary Roque, about lang po, follow up about sa Afghanistan. Ano po yung mensahe ng ating Pangulo sa mga kamag-anak na at mismong mga kababayan natin na mga nag-aalala sa Afghanistan? And kung sakali man yun nga, will the Philippines recognize Taliban-led Afghan government? Well, unang-una po, no, nananawagan tayo sa mga Pilipino. Nag-alert level 4 na po tayo. Gumagawa na po tayo ng hakbang para tuluyang kayong ma-repatriate. So pwede po kayo makipag-ugnayan sa ating embassy para po kayo ay ma-repatriate na dito sa Pilipinas, no? Na I understand we have around 170 or so na mga kababayan dyan at 39 pa lang po yung nare-repatriate, no? So nanawagan po kami sa mga kamag-anak sa Afghanistan, pauwiin nyo na po dito sa Pilipinas yung ating mga kababayan para masiguro ang kanilang seguridad, no? Hindi ko po alam kung anong magiging desisyon ng ating pamahalaan pagdating sa Taliban regime, pero sa larangan po ng international law, no, hindi naman po elemento ng statehood ang recognition. Yung recognition po ay just declaration na merong pang estado, at yung pagre-recognize ng isang gobyerno ay isang mensahe na handa tayong makipagkaroon ng bilateral relations dun sa bansang yon. Iiwan ko na po yan sa DFA yung ganyang desisyon.
Okay, thank you so much po Secretary Roque at sa ating mga health experts. Happy birthday po kay Yusek Roque. Thank you, Mela. Secretary Roque, ang Bago tayo magpatuloy, happy birthday, Yusek Rocky, and happy birthday kay Roda dito sa PTV4 Davao. thank you, Secretary. Thank you din kay Mela Lesmoras. Yung tanong po ni Rosalie Cos ng UNTV na bakit daw po tila hindi effective ang intervention sa kabila ng ECQ, nasagot niyo na Secretary. Ang second question niya, ano ang palace reaction sa plano pong pag-conduct ng full congressional inquiry ng findings ng COA na mismanagement umano ng DOH sa 67.3 billion pesos COVID-19 response fund? Nakarating na ba kay Pangulo ang initial response ng DOH sa COA at ano po ang reaksyon niya kaugnay nito? Well, wala po tayong magagawa sa desisyon ng Kongreso dahil sila po ay independenteng sangay ng gobyerno at talaga pong katungkulan at responsibilidad ng Kongreso na magkaroon ng ganyang investigasyon. Pero mamaya po sa Talk to the People, asahan po natin na baka po ibigay ng paunang kasagutan ng DOH mamayang gabi sa harap ng Presidente at sa harap ng taong bayan. No? So abangan po natin ang Talk to the People mamaya. Opo. Question from Laila Salaveria ng Inquirer. How will the discovery of a Lambda variant case affect current restrictions? Well, alam niyo naman po na yung ating patuloy naman po tayo sa ating prevention, detection, isolation at treatment. No? Wala po talagang ibang alternatibo kung hindi ang ating PDITR. Kinakailangan mask, hugas, iwas at bakuna nga po. No? Kahit ano pa pong variant at nakakamatay, mas papaintingin pa natin ang ating mask, hugas, iwas at bakuna. Thank you, Secretary Roque. Ang susunod po sa Zoom ay si Ivan Mayrina ng GMA News. Secretary, magandang hapon at magandang hapon po sa ating mga resource persons. Sir, at the current positivity rate of 20 to almost 25%, sinasabi po ng ilan na baka kailangan nating i-ramp up ang testing natin. It stands now at 55,000 a day. Ano hong masasabi ng mga eksperto natin dito? Are we testing enough? Nabanggit po kanina ni Dr. De Guzman na yung lag between the time na makita natin ang isang case at ma-isolate siya is 7 days, during which time posibleng nakapag-transmit na siya ng virus. So are we testing enough? Isa pa rin po ito sa mga tinukoy ni VP Lenny na hindi raw po sapat ang ating mga tinetest. Well, suki po natin dito sa press briefing si Secretary Vince pero bukas po natin siya makakasama. No? All I can say is sa mulat-mula po, no, talagang we give a priority to testing dahil syempre po yan yung ating unang sandata, kinakailangan malaman natin additional labs. And yes, we are increasing our testing beyond 55,000. Gumagamit na rin po tayo ng antigen no, dahil meron naman po tayong protocols when they can be used. Sa mga areas na talagang mataas po yung clustering ng kaso, po pwede po mag-antigen. No? So hindi po natin pinababayaan yan. We have always recognized. Althea De Guzman from the DOH, meron po kayo idadagdag? Salamat po, Spokes. Gusto ko lang po supportahan yung nabanggit nga na of course, kaso, ang Department of Health ay nag-recommend na po ng paggamit po ng ating antigen testing, lalo na po sa ating mga level 3 at level 4 na mga areas. Pero ang pagpapaalala po natin ng antigen testing ay ginagamit lamang or kinoconduct lamang natin sa ating mga symptomatic individuals at yung pong pasok sa suspect at probable case definition at yung pong ating mga close contacts po. Okay. Secretary Roque, sir, ano ho ang masasabi ng palasyo sa mga ulat na may mga nakakakuha na ng booster shots? Yung mga tinatawag na nag-LGU hopping daw para makakuha ng mga bakuna. Well, hindi po natin kinukonsente yan no? Dahil marami pa pong hindi nababakunahan. So ang pakiusap po natin, lahat naman po ng bakuna nagbibigay proteksyon. So antay muna po natin magkaroon ng bakuna ang karamihan ng ating mga kababayan bago tayo mag-booster shot. Siguro we can make an exception dun sa mga OFW, yung mga seafarers na kinakailangang
magpabakuna ng mga Western brands dahil yun naman po ay requirement ng kanilang mga employers. No? Pero at the same time, kung kayo po ay isang seafarer na alam nyo kinakailangan nyo ng particular brand, wag na po kayo magpa-inject ng iba pang brand. Kumuha na po kayo ng brand na really require ng inyong mga employers para sa ganun, maibigay naman po natin yung ibang mga bakuna dun sa ibang nangangailangan din. Ulitin ko po, ang bakuna lang po talaga ang magiging dahilan para matapos na itong pandemyang ito. Hayaan muna natin magkaroon ng population protection ng lahat bago po tayo mag-booster shots. But Secretary, don't you agree that this is something that could have been avoided kung meron tayong master list na mga nababakunahan? Po tayong ginagawang master list. Yan po yung proyekto ng DICT. Kaya lang po, gaya ng hindi naman natin inaasahan talaga itong pandemyang ito, no? We've had to make that master list as we go along. So, konting pasensya lang po, no? Yung mga nagrereklamo rin na kinakailangan ng certification na galing sa isang ahensya ng gobyerno lang po, dyan po papasok yung DICT list natin. No? At ngayon po, nandiyan na yung programa, pinapasok lang po ngayon galing sa mga LGUs yung mga nabakunahan na. Panghuli po, Secretary, asking this for a colleague, is the Palace satisfied with the vaccination rollout in NCR? Maabot po ba ang targets na 50% ng target population by end of August and 70% by end of September? Kasi unang-una, meron pong ayuda. Pangalawa, meron po talagang pagtaas ng kaso dahilan para marami sa ating mga kababayan nag-aalinlangan lumabas. No? Pero hindi po ganun kababa. Kung ang target natin ay 250, sumisipa po tayo ng mga 230,000 no, a day. So that is not bad at all. No? At basta patuloy-patuloy lang po tayo, makakamit po natin yung ating ninanais na maubos yung 4 million na ibibigay sa Metro Manila bago po magtapos ang ating ECQ. So we're on our way to vaccinating at least 50% of our population here in Metro Manila. Salamat, Secretary. Salamat po sa ating resource persons. Ivan, balik tayo kay Yusek Roque, please. Thank you, Secretary Roque. From Daily Tribune News Desk, to what do we attribute the increase in daily COVID-19 cases? I think nasagot na po yan ni Dr. Saloma. Ang nangunguna ng variant po ngayon ay si Delta variant, no? Mas nakakahawa po talaga si Delta variant. Kaya nga po, mas kinakailangan paintingin pa natin ang mask, hugas, iwas at bakuna. Okay. Second question po niya, today is the start of the enrollment daw po na upcoming school year. Does the Palace expect the number of enrollees to go down given the difficulties in remote learning? Hindi po. Inaasahan natin na ang mga magulang ay magnanais na bagamat may pandemya, tuloy-tuloy po ang edukasyon ng ating mga kabataan. At saka pag hindi kayo nag-enroll at nagkaroon na tayo ng population protection, baka hindi rin kayo makasali sa face-to-face, no? So kinakailangan i-enroll po natin ang ating mga chikiting, no? Dahil ang gusto lang naman ni Presidente magkaroon ng sapat na populasyon na mabakunahan at baka naman po susubukan din natin ang mga face-to-face. So enroll po tayo, hindi naman po forever itong blended learning. May katapusan din po itong pandemyang ito. Opo. Question from Samed Danilla ng Business Mirror. In case lang daw po na ma-extend ang ECQ sa NCR, saan daw po kung meron daw pong additional funds na ipoprovide? Natin pag-usapan po yan kung meron talagang extension. All I can say is, walang ECQ kung walang ayuda. Kung wala na pong available, hahanap at hahanap tayo. And if need be, doon po tayo pupunta sa Kongreso for supplemental budget. Second question po niya, kung may napili na daw po or kinukonsider na kaya na new DBM Secretary si President Rodrigo Duterte? If yes, can you name him or her? Meron po tayong officer in charge, si OIC Yusek Kanda. Question from Joseph Morong ng GMA News. Ano daw po ang overall hospital capacity for NCR and then national?
Well, gaya ng pinakita ko po kanina, no, nasa 71% po ang national na utilization ng ating ICU at parang 70% po yung sa Metro Manila. Pero I flashed it in the screen. No? So nasa, if I'm not mistaken, nasa moderate risk ang total bed capacity natin ngayon. Opo. Ay- Ang Tama, baliktad pala. 70% ng ICU bed, tapos sa national, 71 ang utilization natin sa Metro Manila. Pero Opo. nasa moderate risk po yung ating mga isolation beds at saka yung ating mga ward beds. Opo. For Doc Alitea, are we seeing a surge? Do you think we can withstand the surge? Sige po, magandang tanong po yan. So una po, we don't encourage using the term surge. It is not an epidemiologic term, but what we're seeing is that we're seeing a 65% increase in cases. We're seeing that the percent of population being affected is already at high risk po. Sa ngayon, nakikita din natin na may kaakibat na pagtaas ng ating utilization rates both nationally and especially at the National Capital Region. Pero ito po yung tuloy-tuloy natin, no, na dinadagdagan ang ating mga kama at Health Human Resources upang masigurado natin na despite this increase in cases, we will prevent severe critical cases and fatalities by improving our healthcare capacity. Opo, Doc. Siyempre tayo naman ang gusto natin masigurado na available sa ating mga hospital ay yung kama, tao at ating equipment. Pero kaya nga po tayo ay merong crisis action plan. Tayo po ay continuously coordinating hindi lamang within our health sectors para kung ano man yung mga kakulangan po natin ay hopefully mas mabilis po natin, no, na ma-fill in and we will have less healthcare utilization rates even with our increasing number of cases. Thank you po. From Sweden, Velado ng PTV for Doc Edsel. Do you agree that the current wave of the pandemic is a pandemic of the unvaccinated? Mas marami ba sa mga nagpo-positibo ngayon ay walang bakuna? Yeah, well, that remains to be seen kasi it's, we have to look at what the numbers are actually. Pero ang nakikita natin sa preliminary data from vaccination is very, very encouraging nga. So kung titingnan po natin, yung mga nabigyan na say nung Sinovac, out of 5 million na fully vaccinated, mga 91 lang po yung nagkaroon ng breakthrough infection at isa lang po yung namatay. Sa Astra naman, na mga 908,000 ang na fully vaccinated, meron din silang breakthrough na 30 plus at wala pong namatay. So we expect over time na makikita natin yung epekto talaga ng vaccine will translate to lower mortality and lower severe cases. Bago pa lang ngayon, hindi pa tayo completely marami talaga yung nababakunahan. But this has actually been seen in the UK na kahit tumataas talaga yung number of cases nila, yung number of deaths and hospitalizations na nanatiling mababa. So ito po yung inaasahan natin na mangyayari as we get more people vaccinated. Roll out helping in our fight against Delta variant and COVID-19 as a whole. Yeah, yun nga. So actually, inaasahan na nga natin, hopefully, na makikita na rin natin na hindi po talaga ma-overwhelming ating healthcare system because even if tumaas talaga ng todo yung number of cases natin, ay yung number of severe cases will remain manageable at hindi po ma-overrun yung ating hospital. So we expect that will happen once we get to a certain percentage. Pero ang natutuwa nga po ako, more than 70% na ng ating seniors in NCR are fully vaccinated. And we know naman na sila talaga yung pinaka-highest risk. So we expect that the mortality in that population will go down by 90%. Opo. For Secretary Roque, from Kylie Atienza na Business World, it takes month daw po for the DOH to report the variant infections. What does this say about the country's sequencing capacity? UP Philippine Genome Center Executive Director Cynthia Saloma last month said they need 100 million pesos to capacitate the center's sequencing facilities in Visayas and Mindanao. Ms. Saloma said the PGC does not know yet where to source funds. Has the national government already discussed the PGC's proposal? Will the 2022 budget allot funds for this? I think so. We rely on the Genomic Center para matrace natin kung ano na yung variant na
laganap sa ating bayan at importante po yan para alam natin kung ganong papaintingin pa natin yung ating depensa. No? So, I think si Dr. Saloma is here. I think tama naman po that they requested additional funds. And if I'm not mistaken, pagbibigyan naman po yan because importante talaga yung ating surveillance. No? And that has been recognized as a priority po of the DOH to improve our surveillance capacity. Opo. Question for from Chris Jose na Remate Online for Dr. Saloma. Napaulat na nga daw po yung Lambda case sa Pilipinas. Dapat po bang maalarma ang mga mamamayan na habang nakikipaglaban ang lahat sa COVID-19? Sa variant na Delta, nandiyan na ang Lambda. So sa bagong development, sa tingin nyo po, ay sa tingin po ninyo ay mapapalawig pa ang ECQ sa NCR? Yung discussion po sa NCR is going to be discussed based on the data that will be coming in over the next few days. Regarding naman po sa Lambda, so far, kahit po sa mga countries where they found Lambda, even the US, na hindi naman po siya na-associate talaga sa rise in cases. No? So for now, I think the protocols are still the same. We practice with the IPRs. Ako po mas nabahala ako sa Delta compared sa Lambda. So sa atin po mga kababayan na naalarma tungkol sa pagkita natin ng one case of Lambda, I think po as long as we continue our PDIPRs, many people converging at saka pag hindi necessary, wag po tayong lumabas ng ating bahay. At pag time na po natin magpabakuna po tayo kasi yung mga bakuna po naman, nag-work po naman particularly in preventing hospitalization, severe as well as of course critical cases, particularly also deaths. So ano pa yung mga spread ng Delta and Lambda and other variants of concern in the country, and we report this to you as soon as we can. Yun lang po. From Pia Gutierrez ng ABS-CBN and for Dr. Salvana and Secretary Roque, the US CDC recently recommended people to double mask to increase their protection against COVID-19. Is this something that the IATF is also looking? Yeah, I think we've addressed that before. Yes, po. I think we've addressed that before. Even the CDC says, double mask is an extra layer. If it's face shield plus face mask, we consider that a double layer as well. And meron pang additional na eye protection na alam naman natin ay nakakatulong rin. Secretary Roque? Well, I can only say that is already the response of the experts at kaya nga po pinakikinggan natin ng mga eksperto. Sa panahong ito po, makinig lang tayo sa mga tunay na eksperto. From Sam Edenilia ng Business Mirror, may tentative date na po kaya kung kailan ma-fully roll out yung master list of vaccine cards ng DICT. Currently, ilan na daw po yung percentage ng vaccine cards data from LGUs and ang napasok na sa nasabing master list? Siguro mabibigay ko yung figures. No? Tatanungin po natin ngayon sa DICT kung ilan na. Thank you, Secretary Roque, at sa ating mga bisita. Maraming salamat kay Dr. Althea de Guzman, kay Dr. Cynthia Saloma at Dr. Edsel Salvania. Happy birthday and maraming salamat Yusek Roque. Happy birthday din kay Roda ng PTV4 Davao. At maraming salamat sa lahat ng ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Alam niyo mga kababayan, mula po nagpandemya, napapansin ninyo na palaging mga eksperto ang ating iniimbita pagdating sa usaping COVID-19. Importante po kasi na mabigyan kayo ng mga datos, ng mga data at mga facts na nakabase po sa siyensya. Ngayong araw po, ang importanteng narinig natin sa ating mga tunay na mga eksperto ay una, wala pong dapat ikabahala na nandyan na si Lambda variant. Kaisa-isang kaso naman po yan at kahit ano pong pang variant yan, pareho din po ang ating mga sandata. Ang ating mask, hugas, iwas at bakuna. Pangalawa, hindi na po bago sa atin ang karanasan na magkaroon ng ECQ. Alam po natin na kung lahat tayo po ay nakikikooperate at lahat po tayo nagiging homeliners, mapapababa po natin ang numero ng COVID-19. Kaya nga lang po, hindi instant ang resulta.
So kinakailangan mag-antay pa tayo ng 14 days. At lahat po ng ECQ natin, ang mga resulta ay sumipa matapos ang 14 hanggang 19 days pa nga po doon sa ating mga karanasan. So hayaan na po muna natin kung anong mangyayari pagdating ng 21 dahil nandiyan naman po yung ating mga dalubhasa at mga eksperto na magbibigay ng kanilang mga sa pagpapababa ng numero ng COVID-19. Magandang araw po sa inyong lahat.